Ako? Ayon sa pagsisiyasat, ginamitan ng luhika, walang konsyensya at mahika. Ito po si Manggas para sa Siko, Sino Ako? Isang Australian vlogger ang iniscam ng isang tricycle driver matapos siyang magpahatid sa isang mall sa may ermita. Ang singil ng nasabing tricycle driver ay 50. Pagdating sa unahan, may sumakay na babae at isang lalaking kakilala ng nasabing tricycle driver. At biglang nasiraan ang tricycle. At nang magbayad na ang nasabing Australian vlogger, binigyan niya ng 100 piso ang driver, subalit kulang daw. Naningil ito ng 550. Nasyak ang nasabing Australian vlogger. Nagtanong siya sa malapit na security guard at sinabing mahal ang singil na 550. Subalit, yung babaeng kasama ng tricycle driver naniningil talaga ng 550. Nagkasundo sila sa 250. Makalipas ang isang buwan, nakarma ang nasabing tricycle driver. Ano nangyari? Dahil sa isang traffic violation, pinara. At dun napag-alaman na ang tricycle driver na scammer ay wala palang lisensya at wala rin prangkisa ang kanyang minamanehong tricycle. Kalaboso ang nasabing driver. At yun na nga, naawa pa sa kanya ang nasabing vlogger. Yan ang ating Siko, Sino Ako? Morning, Tits! Utoy! Tayo na! Andito na si tita! Sino? Ako? Morning, Call! Morning, Tits! Kaloyal! Feel Feel good good morning! Adlang Lunes na sa February 12, 2024. Sa oras na 7:30 ay kasama na ang kula-kula Angkol Dago! Ayokol! Mata pagkukol! Ayokol! Mata pagkukol! At syempre, kasama at na dito sa Balatang Radyo, Tanya Chinita! My chinita, girl, my chinita, girl. Call! Alam mo, It's, deserve. Yun na nga Deserve. Minsan tayo naiinis, kapwa Pinoy natin yung nangi-scam. Australian vlogger nga. Binablog niya yung habang sinisingil siya ng 550. Oo. Yung sabi 50. Nung nagpasira-sira yung motor, tas naningil na ng 550. Ermita, hanggang ano lang, Robinson's Magnolia. Ay, di, Robinson's Ermita. Manila, Oo. Ang lapit lang, 550 sisingilin mo. Diba? So talagang maiinis ka talaga. Alam mo, bigyan natin ng benefit of the doubt. Bigyan natin ng kahit papano konsiderasyon tricycle driver. Kasi binablog niya yung pagsakay niya sa tricycle, di ba? O, tas walang TF. Yun pala Di yun. ba? O, bigyan mo ng TF lang kasi kumikita ka dyan sa vlog mo, tas binablog mo ko, wala naman akong kikitain dyan. Hindi kasi kung naging mabait pa si tricycle driver. Dahil yun lang yung naisip ko. Malamang, baka tulungan pa siya ng vlogger. Oo. Na- Paawa-awa siya. Dapat, diskarte dyan Ano ba Kanor? mga diskarte? Paano mang kanor? Halimbawa, ikaw yung tricycle driver. Dali, ako yung Australian, Sige, 1, 2, sige. 3, Okay, lights, camera, action!
Hey guys, welcome to the video. So now I'm riding the most famous tricycle in the Philippines. Woo! What's up, guys? So Manong, What's up, mananap? Manong, where are we going? It depends. Why are you wearing like that? It's I'm a driver. You're a driver. So how many are your kids? How many kids do you have? No kids. No kids. You chicks alone? only, chicks only. Chicks. What's chicks? The Like that. Hoy, maniwala na sana ako sa vlogger na ito kasi yung chicks daw kakakakaka. Well, you're going to the mall, ma'am. Okay, drive me to the mall. Are you poor? 150. 150. Ha? 150. Hindi ko kaklaruin. Pagbaba na lang, kaklaruin ko na 550. What? Say it in the camera. How much? 50. 50 only. Okay, so riding the tricycle in Manila is 50 only. 50 pesos. What? It's so cheap here, living in the Philippines. Cheap pala, mamaya. Okay, so is it this place? Let's go. What's that? Okay, let's go. Tricycle. Oh, so how long have you been here in the Philippines? My motor is Sears. What? Sears. Sira. Alam naman, tricycle driver ako. Pahirapan pa talaga. It's Sears. Sira. Moms. My motor is Sears. Moms and Sears. Oh, why it's Sears? It's broken. I need new one. Oh, really? How much does it cost? 150. 150. 150 only? New tricycle here in the Philippines? 150 only? Yes, give me. Oh. Give me. Why? I buy new motor. 150 only, 150 pesos only. 150,000. No, I don't have. I'm just a vlogger here in the Philippines. You have your advertisement. Advertisement? Ads. No, I don't have money. I'm just working too. But I can help you with your tricycle. How give much? me the payment. How much? 550. 50. Oh, I will ask first the guard. Guard! Yes, ma'am. Ma'am, yes, ma'am. How much is the fare in the tricycle? From there to 550, here. 550. 550. 550. Okay, so he's legit. 300, 250 mine, 300 Okay. his. Why? You have no contribution. Korpo. Korporasyon. Ay, nako. Nakakainis pala dun yung talaga tinapat mga sa guard kasi- scammer. Ay, nako. Pero hindi kasama yung guard, ha? Ang guard nagsabi nga doon sa na masyado daw mahal yung paningil nung Very bad. tricycle. Very bad. Inakarma siya. Wala pala siyang lisensya. Wala pala siyang prangkisa. So, please, wag na lang kayo mag-drive kung wala kayong mga proper Correct. mga Tapos, license, ang IDs. lakas nyo mag-demand ng 550. Yung babae nga daw na kasamahan ng driver, yun daw yung taga-sigaw. Naririnig ko sa video eh. No, 550. Yun talaga nung naniningil. Asawa ba yun? Hindi nga eh. Sino ba yung babae yun? Parang nang bubudol lang din. Yung tricycle driver. Hindi, yung pariner. Pariner. Hindi kayo marunong porigner? Ayaw pala ang puti. Yung foreigner. Yung tricycle driver. Ah, Naka-warmer pa. yung tricycle driver. Yung porigner. Wow, sabi niya, "Hi guys, welcome to my vlog!" Sabi nung foreigner? Sabi nung guard. Oh. Ay, bawal na sa kanila yan eh. Naka-uniform eh. Yung guard? Di, Sa guard? yung foreigner. Ay, kung ano na naman siya, meron naman siyang visa. Pag hiningi, where's your visa? Australian visa. Aba, yung foreigner. Yung tricycle driver. Ay, aba. Diba? Sabi niya, hala, ang taas na naman ng gasolina. Mababa lang kita ko sa tricycle, sabi. Sabi nung tricycle Sabi driver? ng Australian. Foreigner. Foreigner. Partner. Foreigner in the Philippines.
Sabi niya, hala, sana ako kukuha ang pambili ng bigas para sa mga anak ko. Tricycle driver lang ako. Driver? Sabi na ng foreigner. Oo naman. Pero sa totoo, hindi naman lahat nang i-scam, ha? Nag-i-scam ang tricycle driver. Di yung foreigner. Yung iba, bakasyonista lang. Na foreigner. Na tricycle driver. Wow! Ang mahal kaya ng bayad sa prangkisa ng mga linya ng tricycle, di ba? Kaya mahirap bayaran yan. Ng mga driver? Ng mga guard. Ay, Di ba? antok-antok pa nga eh. Yung tricycle driver, Yung guard. tinusok yung bag niya. Ma'am, check ko yung bag niyo, tinusok-tusok eh. Ng guard? Ng foreigner. Uy, gusto rin mo patusok. Sa foreigner? Oo. Good morning! It's a feel good Monday. Ingat-ingat po sa lahat ng bumibiyahe ngayon, yung mga Saulog Transit. Naku, suking-suki daw yung Love Radio, hindi yan nang lilipat. Ay, mga driver? Yung mga foreigner. Oba. Mga konduktor. Mga passengers natin dyan. Good Good morning. Good morning. morning. Baka lumagpas na kayo, ha? Yung mga passenger. Hindi, yung foreigner. Lumagpas na. Oo. Sabi niya, hala, doon lang ako bababa. Yung sabi ng pasahero, Sabi nung driver. uminit ulo niya eh kasi may nakipag-gitgitan sa kanya. Ay, Sabi niya, Yung driver? yung foreigner. Ay, naku. Huwag diba? sila magtapang-tapangan. Di yan taga dito. Yung foreigner, Yung passenger. kakaligo lang, basta pa buhok eh. Sumakay na ng bus. Yung passenger? Yung konduktor. Diba? Ay, lalapit yan. Kunyari, maniningil pero nandiyan jamming na. Yung konduktor, Oo. Kaya ingat yung susunod na tambalang. Nicole Yala. And Chris Chuper. Salamat. Naku, huwag kalimutan sa Feb 14 Valentine's Day, anibersaryo ng Love Radio. May pasabog din tayo. Pasabog para sa lahat ng ating mga kabisyo na kaloyal! Feb 14! Araw ng mga puso! Anniversary para Love Radio! May pasabog kami dyan! Yan. Kaya huwag nyo kalimutan niya. Maraming salamat po sa ating mga suking tagapakinig. At syempre, susunod na tambalan. Sa kanan ni tayo, Chinita. At Uncle Dago! Ito po ang 90.7 Love Radio. Feel Good Morning!